Hello guys, today is Friday. Ang paborito ng bayan. Ganito ako magluto ng aking munggo. Ginisang munggo. Kapag ako naggula, ang gamit kong oil ay margarine. Kung walang margarine, olive oil. Ayan. Garlic, onions, and ginger. Ginisa ko kasama ng munggo. Ito guys, binabad ko muna kagabi yung munggo. Tapos napansin ko, maraming buhangin at sinala ko. Kaya guys, try nyo, ibabad nyo ang munggo, then salain kasi ang daming buhangin. At lagyan natin ng salt. Then, lalagyan ko na ng water. Hinaluan ko ng dry fish. Frenade ko muna at dagdag ng garlic powder and salt and black pepper. At nilagyan ko rin ng oregano. Ayan na ang finished product. Dinagdagan ko ng frozen na spring onions. At yung natirang olagbati, hinarvest ko guys dito sa maliit na garden sa loob ng bahay. Ayan, yummy yummy. Ayan lang ang ulam namin. Pero nagdagdag ako sa kay asawa. Ayan. Para matuwa naman. Eggs. Kaya nun, bawal ang laging karne. Kasi halos everyday karne is not good also. Kailangan maggulay. Gulay is life. Kung ako lang masusunod, gulay palagi. Maging vegetarians. Thank you for watching. Tara, let's eat. Lami kaayo. Masarap siya guys. Walang ibang sahog, kundi ang pagmamahal. Tikman natin. Ang sarap guys. Pero kasi alam niyong akong nagluluto syempre. Pero kung nandito kayo, masarap siya. Yung niya. Yung amoy ng ito, maamoy. Parang kumapit ang lasa niya. Masarap. At syempre, sa pagigisa, kailangan na, pagluluto, igisa ang munggo, igigisa na kaagad. Para maging malinamnam. Ganun lang, bawang, sibuyas, luya, at garlic powder. Thank you for watching. Tara, let's eat. Kaun na. Lami kaayo with rice. Ayan. Kunti lang eh. Ay, ang rice na yan. Hanggang yan. Hanggang Lunes namin. Kasi bukas, doon kami talaga sa baba kumakain. Para makasama ang aming biyanan, ang aking mga biyanan. Doon kami. Every Saturday and Sunday. Doon kami sa mga biyanan ko. Kasama, family bonding na rin. Kasama si anak. Kasi pag dito, maliit. At saka mahirap umakyat sila biyanan. Tara, let's eat!